Sagudayan nga ro ti surat ni pagayam tayo nga Nana Merced. Dear Manong Nemi. May saak nga ina, Manong Nemi, nga daan itatalo nga anak. Dua nga inauna a babay, ken may sa ang kakaisuna nga lalaki, Manong Nemi. Nga iso dayto ni Junior pa imet nga rod, Manong Nemi. Agbababaw iti asawak no apay nga kinayat na ti may katlong anak mi nga lalaki, ket Junior. Kung nati asawak nga dolaing kumati anak mi, ngam nagsarunumet nga dua babay. Gabot na awang pa'y ti lalaki, ingkalika ako mo ti maddan ti talo nga anak. Kahit gabot na lalaking tinaw di, adan Junior, kung na di ti asawak, gusto nga palaygit kan, sweetheart. Tinanor mi, nga na siya at digiti anak mi Manong Nemi. Mangop obisina ti asawak kastakmet. Mangop obisina ka mga duwa. Nabintas Manong Nemi ti trabaho mi ta panakalan met sweldo mi. Adaan kami ti kabukbukodan nga balay. Kompleto nga appliances. Sagay-sakam ti lugan Manong Nemi ti asawak pang service mi. Inagbasan digiti anak mi Manong Nemi kasta unit ragragsak mi ta. Nakasta nga recognition, umuli kami iti asawa, kadwa mi ti anak mi nga mapan na mangawat, mangi yukor, mangipin, kadagiti ribon, kani medalya. Manong Nemi, gabuta, consistent dagiti dua nga anak mi nga babay, nga honor digito iti panagbasa diti elementary, high school. Idinto ta ni John, Manong Nemi, dagbasa maten. Kakaasi kami nga mga papilit nga mapanagbasa, kakaasi kami nga mga susot, assignment na, Manong Nemi. Kang kanail nga reklamo digiti maestrada, Manong Nemi nga maestrod, siyak kang kanail nga mapan iti opisina ti principal kaputa, ada reklamo digiti mamaestra. Nauyong ka no. Natanggan ka no ti ulo na, nalikodag. Amang lukluko kano ka nagiti classmate na. Nagraduar Manong Nemi elementarya kas pasang awa ko nada. Kas tamat iti high school. Kang kanayon nga may rubroma, magiramrambol Manong Nemi. Kang kanayon na ayaban iti eskwela da. Gabo ka nagiti trouble nga raramiden na. Bagbagaan mi met Manong Nemi already kiti kakabsat na. Idi agangay Manong Nemi, idi bumariton ni John saanan nga pangdisiplina nga sao. Dagiti aramiden ti asawak no dagiti kabilen nan. Katno agnakam kaloko. Sinturon taramaten nan Manong Nemi. Basnatan na ti patong na hanapay ng pilyan dagiti dado mga basnutan na iti sinturon. Ikisat tumatan Manong Nemi nga mga anaw iti asawa. Sa mo dangran ti anak tapi dahil sa mga dangran ni John. Amamang panginaramid da ti diplomasya nga panamagbaga ken kuana. Si Kasyak, di kini kakabsat na. Kaya nga doon pwede kini kabagyan tayo mangbagbaga ken kuana. Barbarim na dahil ko panang basno ko kayong kuha na tapos nagstag malumok nang tinatangkinan nga ulo na. Kunada pa'y kano kini lakay ko Manong Nemi nga ladaw kano ngamin. Nga na pinarik na amiti baot. Tayo di kumapay lang ubing idigluk-luk ko talaga binaot-baot mi kuman. Siguro kat sana kastoy iti kinatangkanin ti Sara na kano. Awanan ti respeto na kada kami nga naganak Manong Nemi. Naiawa-awanin ni June. Pasang awa manin Manong Nemi nga nagturpos ti high school, pinagturpos dan tapno awang kanon ti manggulo iti pagbasbasaan.
Nagraduari din ti nauna nga anak mi manong name ti college kada da trabaho nan. Kahit kabayatan nga trabaho manong name damat ten boyfriend na. Nga pada namat nga nagraduar. Baon min ni June manong name ti eskwela tapos nagasta kita enroll. Kuna na kanya. Ma, kayat? Alat di mo kayat? Diyak tumat lang may ulat agbasa. Anak sasabihin ako mga ibaon nagdeskwela. Anak, di mo ka di amuwa panunutin? Imaginin? No, saan ka nagbasa? Saan ka graduar? Ano nga, mabalin mo itong aramatan tapno, sumrek ka do, iti trabaho. Kasi, dahil mat ka ni Papa mang tarakan kanyak. Ora ito nag-asawa ka? Dakam to pala ti pang tarakan kan ka? Di mga sawag trabaho na tamno. Isa to, agsapul ka. Ay niyakid, sikat ilalaki. Sikat irumbing breadwinner, sikat at trabaho na. Sino nga di ba kang kaita nga babae? Nga di ka agadal? May sa tirong, barumbado, buong tiolo. Napatpatig ka din di barakadam, ngayon ti panagbasam. Ano nga ti mabaling ko, mga customer talaga ti. Nasa dutag man nagbasa. Namudal ti panunot ko. Saan ko kayat ti eskwela? Barakado ti kayat ko. Anak, panunutem ko, matinaran niya gamasak bayam. Kitam, iwaras mo ti panagkitam ti aglawlaw mo. Kitam ni manang mo ang inaula, kitam ni manang mo. Agraduar dantun nga dua. Kitsi ka lang ti kastoy. Kaya't mo ka di? Nga aramatin tumanin ni papang mo ti sinturon na? Padason na. Anak, padason na nga saktanak ni Papa. Baro akon, dakkel akon. Diag din nanog kami. Sang rumping asat sa papang mo iso na, rumping nga raimam. Nadangran na gan, diag din nangrang kami. Anak, payakastoy ka. Awan ti amo nga nagkurkurangan mikan ka. Idubing ka pailaeng. No kasano ti panang disiplina mi ka nagitik. Manang mo, kakamsat mo. Pamagbagami, panangin bagami ti kinimbang ngaramiden. Kastamat tinaramit mi kang apay. Anong nga ti mamaling ko? Saan nagman nga nalaing kas kadamanang? Saan ko na may mastit pa nagbasak? Nasanda ko nakakayat nga anak, dilaksidan ako. Manong Nemi, sa amin nga talaga napilit ni June nga napan nag-enroll. May masapan ako manong Nemi nga grubwat, makirubwat. Kasi lamang pan matlagbasa manong Nemi. Nga tumawat mat iti kwarta. Kat ko na kanyak tasawak. Sabmong ikan ti kwarta. Ngayon, magpakpakasin tumatan ti anak ko. Alala mama, kanda ko na. Anak, kastibilin ni papa mo. Saan na kaikan? Di na akong singain kapot na maladaw akong tipisina. Ano na rin si Kayetyo na saan na kaikan? Agtakawak. June? Sige, yung ka agubisinan. Tagsukain na ito di balay. Awa masuk inam. Gabutan nakabangko di kwarta tayo. Agila ko ang karagiti appliances. Agkita karagiti alahas yun na mapangko ila ko. June, ano ka di pa nagpampanunot mo? Didagbat gayam ikan. Alaman, kita nanum ti kwarta, kita ko mapanagbasa. Kita ramatak, ito yan na barakada. Agtalinat karton di balay. Mangan kan maturog kalatan, tadi ka tagbasa. Tapnawan ti problema. Maikanda ko no saan. Anak kay kahit yung kanda ko takawak. Ikanda ko dadailak. Ampunay ka mo tinay anak ko. Apaya kastoy ka. Mangtad kay din, mangtad kay tumatlaan. Ibaybayag nyo pa lang. Detoy, nayunan nyo pa eh. Gusto nayunan nyo pa eh. Sa burutek ta ba wallet yo, sakti mga lamis mo, no di ka ba nayunan. Puhunay ka na yan, anak ko. No anyat allowance ko no ka, no mapanak agbasa, iso itadyo.
Ano nga natin sa Serbina? Alam ang tinkekin din. Ito pala sa uyo, mat. Uran nyo pala, bugkawang kayo. Paunay kamatan nga anak. Pagapabaan mimat daytan iti asawak manunay. Imagagkang kakasamong ikan. Abang ikam. Si kamat lat mangkunkunsintit anak mo. Honey, nun saan kong ikan, agtakaw ka naman. Di ba yan? Tadasan na nga takawan, di ba lang, ipay balod ko. Baam kadlatan. Ano nga baam latan? Tapno, saan nga agtakaw? Amo, Merced. Si kamat lang timang kunkunsintit anak mo. Mawatan na kumamat nga ina. No si ka nga amakit kabaylam nga, saan nga ipaay ti anya manakasapulan na, ngamsyak nga ina. Saan ko maibturang hindi itong pahan ti pagayatan na, Fidel? Bahala ka. Amom tikas na ngararami din ni John. Laksid at payin nga anak. Nagkaro ka met, Fidel? Aman! Saan ko bilang anak? Tila babawi ka ng nayon palang tanak ta. Ididwa ko man, ustuna ko man. Diyak ko makinila ka gumaman, kilalaki no kastumat lang, klase ng anak, junior pa yung matgaron, tila babawi. At nadigiti kong tawin nga saan ko mapasangpit ti anak ko manong name. Tawag-tawagak, tadamat cellphone na. No saan nga sumungbat manong name madandanagan na. Kasi di may isang rabi, manon name, rabiin awang pa iti anak ko. Diyak man marod matawagan, unattended di cellphone na. Diyak makaturog, numanin bumangon na. Mapaan ko pas pasungada ni Suna. Naman na nagsubyak iti da. Madisturdo mo to at asawak manong name. Dila mabalin. Agpakaturog ka? Pasensya kan. Anak ko namin. Agpakaturog ka, mabaling ka di. Awan siya anak ta. Di ka kadimadanagan, awan ni Junior. Kalawin pa nakas ng awan. Sa balit agparparik na kanya, hindi ito yung taway. Diyak ba't karoon matawagan? Mapanak malang maturugan sa baling nga silad. Fidel, maawatan na kumain ka sa pulon di anak mo. Hindi ko mati bibi ang kuking kuha na. Inaramid kun ti amin. Inaramid tan ti amin, manipot idubing. Ngam naladaw ngagpeso ti panang baot ko. Hindi ko mapelobing sa ako malang binaotin ni di bariton. Tumangsit meten. Naladaw eh. Kat no ita nga bautek, sigurado nga bumalas dahil kabutbutan ko. Tanong bumalas, adad na ngagpong tutak, baka kat mapapatay ko, bukod ko nga putot. Saan nga rulatan? Babi, amon! Aw, matinagkurangan ta. Naman ba'y dati babalawan, dagiti tatao. Gaputan na, po na yan, kasto makaturo ko mapuyatan na. Agpakaturog ka mo na umakarak. Sige. Maturog kalatan. Urek dyan tayo ti salas. Manong nemi na iturturog ko't panagururek ko iti salas. Nariingak layang nga nidagring ti cellphone ko manong nemi. Saan ba't nga nakapunbok? Iti tumawtawag. Ngayon kitak ti oras, alas 4. Sinong bata? Hello? Mrs., dakay ka diti mother ni June. When? Sinda to eh? Dito'y police headquarters. Si babalod ti anak yo. Naalak ti cellphone number yo, ti cellphone na. Di ako ma-cellphone na taramatik, ako matlod na. So nga na ti cellphone mo tinaramat mo. Pinakamo mo natin, di kiti dumapay nga, naibalod na barkada na. Abay nga yung balod yun, anak ko. Nakirambol da. Nadadayal da, kaya dapat na gini na pasugatan da. Abing, kahit milay pa kamukha na kayo, kas naganak ka na kuha da, misis.
Sige, kasanot pa nagpaot na ita pagbaludan. Depende no kasanot ti sitwasyon. No anyat ko na di kita nadangran ken nadadaelan. No di kita nadadaelan kas pagarikan ta ibagada no manot ti balor di nadadael ta pag titinulungan da nga bayadan di kita nakabalo ditoy. Di kada okay. Di nasugatan da ta kas pagarikan ta makiaraglo da ta bayadan ta magastos ti ospital. Kasi lahat mapasamak misis araglo. Ngayon kabayatan nga saan pa nga naraglo? Agtalinad na ti pagbaludan. Riniing ko ti asawak manong nemi. Ano oras na pagriinak? Ni June. Sabi ni John. O ti pagbaludan. Di na siya hat. Di wow. Fidel. Naibalot ti anak ta. Di ba ang dagnakam? Mapanag iti pagbaludan. Iti kasto nga oras. At mapamurami dun sa jay. Mapanag makiariglo. Ay, sasaya, Merced. Maturog ka pa lang, nasapa pa lang. Ibes nga mapangkon ng opisina, ha? Agabsan ka ito nga roden, tapos ayusin problema ti anak mo. Kasi ka di ka tumulong, susapo. So, pa'y paka-istorbo, bakit pa nagtrabaho? Manong nemi, hindi mapanakaw ni ti presinto, ti bagbaludan. At dan di kita nagreklamo, at damutan di kita naganak ka di kita nasugatan. Sigon ti investigasyon, manong nemi nagkarambol da iti maysa nga video o kebaro. Kadado di kita nadadail da, nga sarming, lamisaan, ganda dumapa. Nareglo ti amin, manong nemi. Magdadamat na ginipadak ka naganak ka na kita'y barakada ti anak ko. Nakasalitak ti may sa kanakwada padak nga ina. Kapsat, tanda ka di anak mo mat nga nabalod. Ay buwan, ni Freddy. Isi ka, ni June. Ay susapo. Di kito'y di nagbabarakada na kita anak tayo. Saan na nga may sursuro? Huwag nga ron, tayaw-awak baka kito ang siya Buda. Ay susapo. Oo, matinagkurkurahan mi ka ni Freddy nga anak mi. Nga maapi nga takas to. Kastamat ka ni June nga anak ko. Alakit aragluhan tayo da. Tapos ni kastakat sandang agpaot iti pagbaludan. Yadira mo haran da anak ko manong name. Anak, ma, gawitan, mabisinak. Kaya makaturo ka. Di ka kadigyaman kanya. Huwag gaya mo niya. Sorry, mama. Amo mo ka din nga inaramid mo kitsang nga na siya. Iso da. Nakasasayat pa nagsasango mo yung babarkada. Pagka mo tanda na bimato ka na kami di botelya. Kat mo saan ka kumanga dadyahay. Tanda ka kumantunag ti balay. Saan ka kumananano? Abi namin nga dakat ikastang lugar ikas diyan nga oras nga gininom ka nga ibas kumandak di balay nga matmaturog nga ibas turog na. Mamamit, gimik mi lang di diyan nga babarkada. Saan ka sumuro an kunanda kanya. Bagadan tupeng nga anya. Anak jamon ti barkada kabuta awan ti maitad na kang kaawan awan. Ma, no adaki ti uneg ti balay. Awan ragsak ko. Ngayon na dakit iyan di barkada. We are very happy. Nangyaroon na medyo syumat kami. Pagyamanan niyo, mama. At nagigit mga indiyajaya kada kami di Shabu. Yung nagtutulag kami ng babarkada ng dimin tupulo sa ramiden. Na siya at unin ako sa anak. Ngayon na siya at kumamanin. No itibayan mo kumakit eskwela. Magamit tan. Dito yung pagbagbagam kanyak. Makauma amit. Makauma ka. Makauma ka. Mangbagbaga kang ka. Amo yung lang aron nga sa anak ka, nagtungpal ka na kayo, di tapal ulit-ulitin nyo. Hintun ka ano nga ron pa nagbalbali mo, anak. Hintun ka ano. Ha? Ano ko matinaskan nga baliwat? Saan ka na mag-ibarbarkada? Yung kaagbasa, tarumbing data nga ramidem. Agbasa ka. Yak mayolo, mama.
Iyaw-awak laman nung name no makatay, uno makapapatay ti anak ko. Gabot na ulit-ulit kas jay, bimalis di kiti dinangran da idi manong name. Isudamat iti nadangran imbagta, hanga nadangran isuna. Ngim isudamat na nagreklamo manong name, gabot adot na sugatan nga kakaduwa no barkada ni June. Manong name. May sa, duwa, third year college kumante anak ko manong name. Dadan asawa ni Mabel nga inauna. Kaya nadamaten na pagtrabahuan dyan may kadwa manong name nga ni Adelia. Kandandanin mo ito nag-asawa. Hindi tayo nagtuloy na nakakasto ti mapaspasamak ni June. Numanin, ibaga kiti asawa kang tumulong nga mang disiplina iti anak mo. Sikakin ti Merced. Saan mo nga madisiplinaan pa, iti kasta gabot at angken unay ti ulunan. Dakkelen ti timubo nga sara na. Di tapay na isuro idubing pa. Di adadaman itan. Anang arodlatan. Yan. Urayim nga damang patay kang kuhanan tapno awan ti problema. Diyos ko, saan ka kumatig sa uti kasta? At hanyak namnamaim nga bagak ko ma. Uno saan, itol dawat mo kung mga ada na nagsim nga pakabasulan na tetehanan nga mapinansaan tapno maibalo din. Dinas, Pimpinas no, ada isunat no, nagtipagbaludan. Unya ti klaseng nga ama. Awang nga damat ti pilaon na kanyakon. Kapot inaramid ko idin. Ngam saan na matakay ti paisuro? Ketsi ka. Di ka kadipay na oma. Sanak to nga mauma nga mamagbaga ken kuha na. Kapot na siyak ti inana. Ken mangidaw-dawat na sapay ko matagbalbaliw ti anak ko. Sapay ko ma. Manong nemi napasamak. Itiyad, idaw-dawat ko kung mga saan nga mapasamak. Ang mabaling sigurong isumat idaw-dawat ti asawa. Napakaruan manong nemi nga nadangran. Gabot at talong magsol. Ti simrek ti bagi. Ni June, iti napasamak man iti panakirambol da iti sa bali nga agbabarkan. Kas may isang ina manong nemi tsak man iti madandanagan. Pitel, dyan anak ta, 50-50. 50-50. Awan tiya mo ka may tulong may malaksi di pinansyal. Kaya niti kararag. Taanak ko pa lang isuna. Merced. Ngay daw dawat ko kumanga maispal ni June. Ngay tinita kumanga panaka-ispal na kat iso kumante pagnakman na tap nagbalbaliwen. Agaman na, no katulungan kamit lang naming daw-dawat ti panag-espal na, Fidel. Ngayon no saan to pelagbalbaliw. Awan ton ti maore na kararag ko. Fidel, daw-dawat na ti panag-espal na, wen, daw-dawat panag-espal na. Kailangan ti pagdanagam ti pinansyal, kabutad damat ornong ta pagbayad ta ospital. Kasta mo niti yaman ko manong nemi di baga ti doktor nga na-espalen ti anak ko. Pasamak manong nemi ti parasyon. Noan yaman tinadadali ti laman wan uneg na. Inkarigatan da manong nemi silpo. Inopera. Kat nasilpuan ti biag na manong nemi. Hindi makasarita kon ti anak ko. Mama, John anak. Agaman ti kinapit Diyos na nispal ka. Nakalasat ka matlaing. Di matlaing ti di mabalas, Mama. Oh, Jun. Abay kasta ti kunam. Yung pagsanak pa nga natay. Yung tunurumuhara kiti ospital. Sa pulag to tinagbag kong kanyak. Kaya ko timang patay kan kuana. Anak, na ito kumantiga po na atap ni kastaga nagbalbaliw ka, dandani na kang pinatay. Kaya't mo ka din ito sumaron na gundaway kat talagang mabugsadan ti angis mo. Siyuda ti papatayak, Mama.
Diyos ko, ya. Dito ko man tirason tapnog balbaliw ka, anak. Mga asim. Duwan nga aldaw manon name ni June dito ospital. Idi addaw. May sana pintas nga babae manon name nga umay mang sarong karkang kuana. Ma'am, ama ma'am ni June. Pasyensya kayon ta. Sana kadagos nga nakaumay. Adda kami di Manila idi madamag ko. Isong nga nagawid ang kadagos. Siyak ni Shirley. Barkadam. Sala nga basta barkada. Kaya nayat ko isuna. Awan ti baghapit anak mi nga da kayang girlfriend na nga napinta sa kasking ka anak. Nabit kampay ngamin. 6 months mi pailaeng. Nagamamo kami ti cellphone, Facebook. Iti nagkita kami. Personalang yung baganat panakayat na kanya. Inaklon ko mahit kabuti patpatek ko. Ngayon amom ka didi. Noan niya ti klase na. Naluko. Di na may pas nagtagbasa. Makibarabarakada. Ibagbaga na nga ron nga. Problema yung isuna. Ibagmangarot kinayat mo isuna anak. Dati siguro ko nada, ma'am, nga love is blind. Saanan nga, ma'am, ti awag mo kanyak. Nana o tita. Kano kasawa kito kas pagkarigan ka ni June, no takay tagkagasat, mama. Tita pa lang ti awag ko kada kayo, tita. Gapata ba kasi ahamot nga sigurado nga, dakam to tagkatuloyan ka ni June. Imbagmantanda ka ron. Mabaling ka din nga tumulong ka. Iti gastos, iti ospital, hawan problema iti gastos. Ngam ni June, di makapuot, dagos ng bagana nga, kimatlaing ti di mabales, kayat na nga sawan, kayat na nga balsin ti dandin ng patay kang kuana. Pangasim anak, imposible nga di mo kayat ang agbalbaliw ni John. Isumunti ko na kang kuha na idi, tita. Kinapudno na, ganyan kumapi kahit asong batan, tako na kang kuha na agbalbaliw pa isak pang asong batak. Ngayon magkabuti patpatid ko. Iso naklon ko rin sampay nagbalbaliw. Mabaling ka din nga tumulong ka, Shirley anak. Tulungan anak. Tulungan na kami tabarbaring no. Masurutan na ti dalan ng mapad eskwela. Kat may dyan na ti barkada. Mabaling ka di Shirley. Tita, orisan nyo akidawen. Talagang aramidek. Dato kami ti pidwami nagkita eh. Adad na nga dyan Manila at pagyanak. Agbasbasa kay Jai. Agtrabaho akon. Inaon na akim ni June. Manong nemi di nakariing ni June nangig ko ti saritaan di kiti doa. Inarakop ni Shirley manong nemi ti anak ko. Sa rinugyan nang nabinagbagaan. Sweetheart, dahil ito kunaking kay di malakip mo. O wakitam. Urayam ka di ba lang nga. Saan lang nga bagkong. Iti mapasamak. Narami doon dakeng ka. Kasano no paltog ko makad balat simrak ti baging. Iti batog ti pusom. Di awang ko kumaitan. Kimatlahin ti di mapalas, Shirley. Sam kumakunayin data. Data ka no timunang imbagam ket kung ni mamang mo. Sweetheart, no talagang ipatpatig na. Kinipatpatig mo ni mamang mo. Agbalbaliw ka kuman. Di mo kadamo. Nga mamang mo ti kang ronan nga mariribukan, agdadanag, masaksaktan. Nadagsan ti baro kong nakaslakan niya.
Nadagsan ti baro ko mga pampanunot ken ka. No adak sa di Manila, nga dakad to eh. Kada itultuloy mo ti makibarkada, ano tinamnamayam nga dati panunod ko, baka diyak may konsulti trabaho. Nang naroon naman kini mamang mo. Ta iso nga ti inam. Ti nati kang runan na unay masiknan iti anak. Sikamal na ko na kanyak. Naawanan ti bibiyang ni papang mo ken ka. Arig na linagsid na kan ni papang mo. Kas tamat na niri kakabsat mo, di ba? Ta ano nun da ko mga minti kabsat akas ken ka halaman. Kas tamat ka ni papang mo. Ngem ti ina. Nga nangipasngay, nanginaw, nangkarga ka, nangipasngay ken ka. Ore nga tagpagpalbalik tadong ti lubong. Sana ka mabaling nga laksiden ti ina. Dahil ako matipambaram nga agsubalit kang kuhana. Ti ipagpakasin na kang ka, ipagpakasin mo kang ka, panagbalbali mo, tungpalam ko man. Manong Nemi nagpinda sa denggan kita magmagbaga ni Shirley. Amuna tiriknak, akas ina. Tagpadpada kam ngarod nga babae Manong Nemi. Namdiya ka mo no denggan ni June, no saan. Tabagan mo malatamat din, tagururok mo din. June? June? Agin tuturog ka, unang talaga nakaturog ka. Tita, anak, agam anak. Agaman kayo ito no talaga nga mapagbalbali ito ni June. Maano sa mga taysunang balingang boyfriend. Yung baglaki din tanda ka, nga mangipatpataggan ko na. Nga data ko matiga po na, kasta ka nagbalbali yung tanak ko. Banyo nana, taulitak tumanin. Agtali na adak dito eh. Makalawas nga min tinalak bakasyon ko. Kaya numabalin, magkita ak pag-transfer dito nga trabaho. Tapno kang kanayon ko madendennaan ni June. Alaman anak ko, tulungan nak man ha. Agtrabaho ka dito, hitap ni kastakit saan kayo nga ginadayo. Kasta nga ron tinaramid ni Shirley, Manong Nemi, kasta o ni yamyaman ko daddan kaduwak. Duwa kamin, siyak nga inana, kinti girlfriend na, Manong Nemi, nga mga asikaso, nga mga magbaga keng kuwana. Aging nga na erwarmin, Manong Nemi, na erwarmin, iti hospital. Dito yan balay nga agpapaungar, Manong Nemi. Wine. Yung may nakiareglo, tinagadnak, di kiti nakamagkungkang kuwana. Nga tumulong da ka no, tinagastos na iti ospital. Ta saanan nga tapno saanan nga may yuli pa di darum. Pinagdesisyon ko Manong Nemi di asawak. Anya nga ti kahit mo. Yulim ti kaso, ti pagbaludan, ay ti korte. Dagdag kala gastos. Saan lang nga si Soda taggastos, datapay. Pag-iariglo ka na, mo nga basol madlat anak mo. Labiya lang may tulong da, labiya lang ano na yung gastos. Tinagastos na, no? Dadakatulong da. Lagi-ariglo kang narod Manong Nemi. Ibagak na ita kini John. Na siya at unay, nakiarigla ko yung mama. Tapno saan nga, saan ka marigatan. Sa bagay, nadaiso na ti pagbaludan. Alalistok meddiga mapanjat tapno. Anak, samon nga panunutan pa iti gibales. Dandaninak pinatay mama. So nga, malas na. Bidot na. Tasaan na ka napatay. Kahit no siyak to ti bumalas, mapapatay ko iso na. Tapno sikat ti maibalod. Kahit mo ka di maibalod. Tadiyo ka di maareglo no ka, mama? No mapatay ko iso na. Anyan si klase ti panunot mo. Sa bagay, no mapapatay mo, ti kahit mo balsan kahit maibalod ka. Siguro anak, agpatinggad nung katamat yung ti anos ko. Sa anak to makiareglo.
Itulok pulatan nga mabalod ka, tapno agnakam ka, tapno iti unag ti pagbalodan, ti pagnaidam, tapno awanin ti pampanunutek. Mama, hada pagpatinggan ti amin, Jun. Sa mga panunutin, sa mga kunain, agan ano saktulat ta, gabuta siya ti inam, gabuta saan kakabailan nga laksiden. No kabailan na kati amang nga laksiden saan kanyak, nga hada pagpatinggan ti amin. So, saan kalatang nga balbalyo? Maumak, mabanog ti pusok. Mabaling kang tumating nga baybayan. Nagdali na Ed manunemi ni Shirley dito'y balay kabayatan nga papaungar ni June. Nga numanen bagbagaan na. Karimbiling kumat kadakwada manunemi nga sandang ang kaskasiled. Kunamit ni Shirley. Awan ti pagdanagan nyo, tita. Tore kayat ni June jak pa kayat. Saan to mapasamak ti pagbudbulan kanyo kada kami. Hala anak, imaglakid din ta si ka, tinagbaling nga girlfriend ti anak mi. Nanaknakam ka nga amang imitiso, tain inauna ka nga imitiso. Anya tinakitam kang kuana, apang inayat mo kastoy. Gapo siguro ta kastoy, iso nga inayat ko nana. Ha? Takayat ko nga natulungan tapno magabalbaliw. Tapno ti kastagat na. Masurutan na tinalintag nga dana. Isot na kaya takeng kwa na. Di kinaluko na. Isot na kaya tamkeng kwa na. No, matulungak, apigid di nga saan. Dakil o na yung pagyamanak ang pakaragsakak. Taaramidag ti amin, naging gadi malintag. Saan kumat nga rin mabaling itulok nga. Nga agasawa kami nga. Kasto di kasasaad na. Sakto lumaki asawa kang kwa na. Ito nalintagan ti lubong na. Manong nemi kabayatan nga dalitoy ni Shirley. Adamat di kinikundaw ay manong nemi nga agapada. Agsinong batda. Gayam kat kayatin ni June nga damapasamak karakwada. Pilpilitan na. Sa matakayat manong nemi ni Shirley. Kasi ti may sagundaw ay manong nemi. Pilpilitan ti anak ko iso na kasilid. Saan nga mabaling ko nakmet? Rumor ka ti silid. No saan ka rumor? Sakti rumor. Isumot ti rumor manong nemi. Surutan tumatmanin June kat igawid na. Ipatanggak man. June, agikisak. Kito ko rin siyang nagkikis mga rayat kang kakuma. Kahit mga sawan, repen na. Diyak lang rin kayat. Agbalbaliw ka pa sa kudo. Itad di amin kuken ka. Gapapadan. Mabaling ka dito makibiyangan na ko. Mama, saan kayo makibiyang? Problema mi nga gaya na yan dito eh. Wala nga madakay doon nagtibalay me. Ang moorayang ni papang mo ti makibiyang. Tama nga matangran na ka. Padasin na napigsakon. Ano yung problema yo? Tita, pilitan na nagkainta kami. Diyak mat kaya. Agawit apay kayo din itong bigat. Di agawit ka lang tan! Di ka pagana nun. Nagadot sa balid dito nga babae. June, anak, sa mga sawon ti kasta. Agamang katadakas ken ko anang nasya nga maanusan na ka. Maanusan na. Di naman kayat ko. Taan niya kumati kayat mo. Pagkid na kayo, kaksanon, numasikugap. Di ikasar ko. Dapang biyag mo ken ko na. Magkikasar kang iso nagtrabaho, awang babayin mo, awang bayin mo. Mama, paglagid din tantakin, atas ken ko na tanan, di ka katagyaman. Tita, ito nabigat agawid akton. June, no talagang sangkag balbaliw. Uri ka sanot pa nang ipatagkukin ka. Mabaling ka lipatin. Hindi lipatin naglata. Pumana ko dito pagitintan. Talokan! Nagsublin manong name ni June at Shalad na. Mama,
Pagtalawin nyo na itang babae, tsaka kasabulan. Kabigatan naman nung Nemi talaga nagpakadan ni Shirley. Pamakpakawan ng lako man dyan ako. Anang ito ti planom, Shirley, anak. Mama, dinak siguro maureng awagan na. Tadi nakayatan eh. Kano awagan na kanto, kas pagarigan, pakawanan ko ma. Sa anak tong subsublito yun, anak. Baka sakto lang sublito yun, no. Madamag ko ang balbaliwan. No, agbalbaliw na talaga tanak yun. Kasi kada kayo, di ba? Bagbagayo, no, mauma kayo to. Kas kanmat kanyak, mauma akbat siguro. Mabannog ti ayat, uno mabannog ti pusong agay ayat. Iti tao nga dinaam mo nga. Solnita nuno, subalitan dahi tang ayat. Saan ka di akas tanana? Bakasyon manong Nemi, idi rumarmanen di anak ko. Pamanam, sarong karak ti barkadak mama. Barkada manen. Ma, kortayo. Nakadakdakkel ti nagastos ko. Nagastos mi, iti pa naki-hospital mo. Sa dumaot ka man iti kwartak. Ang bali ata, timulong mo ti nang bagkong kanya. Awan timated ko. Mama, urayan niyo ka di man nabugkawang kayo? Sakbay mangtid kayo? Hindi papangmot dawatan. Kapit ko mga dawatak ni Papa, namnamahin niyo nga mangtid ko ma. E niya mom, baka mangtid. Manong Nemi pinadas ni John ti Masideg ti Amana. Nga nakasasarita na idi manong Nemi ang agasawa. Nga kapo iti away. Kasi lang napad na sakit, may na sakit na gabang. Tamalaksid manong Nemi humawap obisina kami ti asawak. At da natawid ni Fidel nga taga kaskiti nagdisuan ti balay mi. Kadadan sa pagmulmulan ti natin nga natawid na manong Nemi ti away. Kada agasawa ti makasasikaso kati may sa nagabang. Nangig ko manong Nemi ti dialogue da kita kama. Pa? Good morning. John. Good morning to. Dumawat ako mati kwartayo pa. Ano nun? Kita pagplitek. Kan pakisamak ka na gini barkadak. Para barkadam, dumawat ka kanyak. Di dumawat ka di inam. Di naman kayat papa. Siya kanot dawata. Madagayam sa kailiyo. Datatam nga bursyo, kininanam nga sima. May tanagabang. Nembag nga bigat yun, tata, nana. Ay, kastamat kang kaser. Ano Cesar rin dito, naloko natin junior ko. Buong ti ulo nito. Papanam ka di, John? Barakada pa pa. Sakbay nga kang ka ti kwarta. Sumurot ka mang kindi kata kami. Panantay pa pa, basta sumurot ka. Itulog na tatam nga bursyo kaninanam nga sima. Basta lang di kandakton, masapul ko. Ito no, kalpasan nga gawid tayo. Papa, sige, sumurot ka. Honey, Merced. Honey, itugod ko na ito anak mo. Nung Jack Mariro, honey, kit itapay lang ti panagkuyog yung agama. Kaduwag na bursyo ka ni Yasima. Sige, alagat sabi ko mata. Dahil ito nga pangrugyan, ti panagkuyog yung nga ba, pangrugyan ko man ti pagbalbaliwan ti anak ta. Nagmalmalem da kiti agama manong Nemi nga awan. Iri sumangpet da, lumlumnekan dyan.
Nagdigos ni John manong nemi kalpasan na kat balbaryo nga nagrubuan. Ma, rumuharak mat lang. Inagkan na ka ni papang mo ti kwarta. Inagkan na mo ma. Inagapuan nyo ka di. Diyay, kadadayo. Pinangustuak lang ni papa. Harigat mo tanong jak pagustuhan. Hagit nang tanti kwarta. Anak, papanamanin. Imat mamasalud-sudan na ba lang. Nasa din ako apay no nga barkada. Talaga ka din nga sa mga idyan di barkada. Ni mat, mama, storbo kayo nakon. Maladaw akon. Manong nemi inulit manin ni June. Ti kaawan na ti aldaw, kan oray pa'y terabi. Maumak pa din manong nemi. Nga mamagbaga kang kuwana. Tano agrubwat lang, dumaot ti kwarta. Deta, pahala ka. Kak, manong nemi nga natawagak ni Shirley ti may sang aldaw. Kumusta iha? Tita, kumusta ka ni June? Nagrikat ko nga nalipatan ni Sonay. Ket? Jay. Nagpakawan. Okay kami manin. Kanuhan gaya, mama. Nag-resign akong trabaho dito eh. Mama ko nakpagidin. Tita ko nakuma. Dagmat na nilokos ng trabaho. Agad na siya nakasabol kan. Umayag pa nagsapol. Kaya umuno na ko pag nagsapol ka. Asagbay nga nag-resign ka. Kasi nga makasapulak no saan nag-resign. Manong nemi ti may isang aldaw dimteng dito ni Shirley. Tinawagag ti anak ko yung bagak nga da ni Shirley. Nakawid mat nga dagos manong nemi ti anak ko. Kaya nakita ti panaginarakop da kita kaya nayat manong nemi. Kaya ti panangawis ni June kang kuha na iti siledda. Uno iti siledda. Hey, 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 hey. Dayta ka manin. Di mo kaya? Kunak man nagkinawatan dan. Damno may pantiili ko kayo ka. Ori ako masamag ka na tabata basta data o tiyo nagtisilid ko. Sa bagay, awan ti maraming ti lalaki o ano saan nga kayo ti babae. Sige, sumre ka kang tisilid mo. Ang awan mapasama ka, uy, papanan ko mga saan ka masulisog. Depende Sinipsiputak dagiti duwa manong nemi nga simrek iti siled ti anak ko. Nung masikugan na nasasiyat pa ko matamarbaring na daanak nantun kadagbalbaliw kinong kunak manong nemi. Mawampay 15 minutos nga tayo di rumuar ni Shirley. Apet na pasama. Kala nga pilitan nak mama, ang jack ba't kayat? Hindi ako ba't marami doon na talagang jack kayat? Pasensya ka keng kuana. Nung kagura nak manin, di akawid nak manin. Subli ka di Manila? At nabalit antek dito tita, sa pagganak. Asa daglan dito Aging ka manong nemi. Karigil si Masarunong nga aldaw, kanrabii, jakmat mapasang pete ni John. Nene. Fidel, manamanin deta. Kaano tinaodi nga pa nakakita ni John? Tsak pakit malagi, pwede din sa lang panagkuyog nga na panidyaaway. Iwa na nga, talong aldaw pa nga, dadto idi, kalpasan di. Idi sa sangpet ni Shirley. Mani po dito sa ang pinugusto ni Shirley. Sambatang si Mang Sangpet. Kahit nagdamag ka, babang ka nagdi pulis, baka no, imbalod lang saan tayong pakamukeng ka. No tawaga kiso naman ang name unattended. Kastamatan ka ni Shirley no tawaga kiso na. No agring sungbatan na. Hello tita,
Ni June, nakita mo? Sorry, tita. Nag-aapa kami manin. Samat nga tumawag kanya. No tawagak, unattended with cellphone na. Uri siya, no tawagak ka unattended. Diyos ko. At ang samat ng dakas ka napasama kini June. Eh di bigla si Mang Pet Manong Nemi. Diyos ko, agyaman na kang kanak. Agyaman na si Mang Pet ka. Matlaeng. Napanapanam. Diyan lang, mama. Kagwarak man ni Shelly. Sukas niya. Takasandong namin nga sana kakagurak kita papilit mo ngamin takayat mo. Nawan timang ipatpatig ka niya akon. Sinagkunakin ka. Ipatpatig ka. Di pa pangarod. Dagiti do kakapsat ko. Kasano ngamin nga ipadagdag hagit saan kamot ngamin nagnakam. Apay anak. Sino kapungtot mo? Ni Papa. Apay ni Papang mo? Napanak ti pisina na. Kaano? Kamo no, ano na dingal daw. May pasubok ti barakada. Awan sa baling pagdawatak ti kwarta. Napanak ti pisina na. May nagpabainan na kidin. Sango na kiti empleyado kas kang kuhala. Happy na tsaka mo na tayo. Talang ibag. So nagsakit tinagam ko. May manawak. Baga tagawid ak lang. Dada ni Papang mo. Hey, ano ti pulpulong ta anak mo keng ka? Honey. Napamukha nung pinagsawsawan, sangwanan na kiti pada mong empleyado. Di gusto. Kung naman lang siya sino, dumawat. Di nagpaawagan ti Papa. Kwartaman, kung naman lata. Asa sino ko pati sa nagpungtot? Kung ang tubag, kadigidig ko pisinaag nga, radya ka mong gaungtan. Kahit pinapabain ang matan. Saan nga ba mabayin na dyan? Barbaring pagtangkan di ulon. Nasakit tinagam ko tinaramid mo. Okay, tam? Mo? Nga awan ti Papana? No kabay lang ka naksiden nga anak. Kabay lang ka naksiden nga ba? Jun! No kaya't mo, pinatay ta! Manong Nemi, dinuklosin ni Jun ti Amana. Napuntahan na't namin doon. Jun, saan? Bimalas mo ti asawak Manong Nemi. Pidal, sa mga tutupan ti anak ta! Nagdinanugan di kiti agama. Manong Nemi kakaasiyag na mga anawa kadakwa na iwadak pa. Naguyudak ni Jun, iwadak nak. Naguyudak ni Pidal, iwadak nak. Paunay mo tin Manong Nemi. When, gamadadakdakkel ti bagi ti ama Manong Nemi. Napadso na ti anak na. Apay nga tinutupam, apay. Kasano nga jakbalsan sakbatan ti patayon na. Sakit din nga amanat parokman na. No nakaspapatayag pa din, mga anak pa din ti paltugan na paltugan. Sa nga bali nga siya ako ti may balod. Tayo ito kiti nga tao, ti mangdangran kanyak, mangkabil kanyak, o respeto na, jablo ka. Manong Nemi today, di nga napasama. Jadi makaungar ti anak ko. Anak si kantumat ngamin. Kunak kang sa mo nga dangran, ti amam. Bimalas lang kang ka, tapat tayo matan. Mama, para kay ni Papa kinawan sa serbik ka tao. Para kay ni Papa kahit napain matayag. Sige. Pagstuwag ni Papa. Anak. Ito hindi mo, di ba nakakita yung kanyak, Mama? Papa na. Yung robot ko lang, di kita rawate. Kaning kandak labasit ba? Pag-playtech, balon ko. Ngin Papa na. Basta. No, iduldulin nyo dito ang kwarta. Mabaling ka din ng kandak.
please. Awan kwartak dito eh. Anda iti bangko. Mabaling ka din withdraw kayo ATM yo. Ano noem? Basta. Gastos kabayatan nga awanak dito balay. Ibarakadam. Mama, please. Maudi akid daw kung kada kayo dito eh. Orisanak to nga kid daw kada kayo. Anak, please. Please, mama. Diyak ka mo manong nemi no apay na pinugustuak ti anak ko. Diyak ka mo no apay ngamin nga nakalakaak na maalukoy. Nagkuyog kami nga rimuar manong nemi niya pang kami ti bangko. Nag-withdraw ako. Tamalaksi di ti joint account mi ti asawak na pa'y bukod ko account manong nemi. Anak, saan ko sayangin dito ang kwarta? Ngamitad ko ken ka. Ma, thank you. Dakila kwarta da ito eh. Napakabasulak man, ti panang konsistik ken ka. Papa naman ak. Ngagbalon ti kasto yung kwarta. Pangarugyak ng balbali, mama. Ha? Kaya't mo sa nagbalbaliw ka? Uwan, mama. Dito ang kwarta ti pangarugyak ng balbaliw. Mabaling ko, mama, kanayunan nyo pa eh. Anya? Dati yung kayo na kayat? Ngagbalbaliw akon? Ma, kunak man lang kahit yung balbaliw akon. Ulit data pa lang dito bangko. Nayunan nyo. Alan, mama. Mangamat no barkadam. Amangan no isugal mo. Amangan no pagbabae mo no ana. Diyo kaya't ng balbaliwak. Ama na. Iyapin nga di kay mga tin. Nayunan nyo. Pagbalinin nyo no 100,000. Anak, Alan. Sana ka talagang kamaling amang pagustuhin ka. Anak, dahil 20 mga odi pa nagkidaw ko na kayo, mama. Please. Ang mga nisot mangirubok kang kada ito ang kwarta. Ang mumatanak ti kwarta kat pa. Ti kwarta kat no aramatim ti saan nga na siya at panangaramat mo kat sumangyaw-awan kang ka. Isot mangiturong kanyak, mama. Para ti managbalbali ko. Saan dakto nang makita? Kalbasan. Dahito yung altaw. Kasano nga rin nga maamuwag ng balbaliw kan? Mangtid kayon, mama. Diyan mo manong nemi no apay nga pinagustuwak ti anak ko. Pinanpandagag ngamin diya ko na nga pangrugyan na kanong balbaliw. Nga dinamat may bagano kasano, ti panagbalbaliw na mabayan ti kwarta manong nemi. Nga ti panunod ko kit mangyayaw awan ken kuwana deta a kwarta. Kadag peso, saan nga agawawid? Ken saan kumatan nga makontak? Diyak ba't nga rin amuno sa dinutayan na? Diyan ni Shirley manong nemi, ora isunak at saan kumatan nga makunta. Napanak na minsan itimbaga na ngayon ti antina manong nemi. Ni Shirley, ti masapot mo kapsat. Huwag ko makamsat. Siya ni Merced, ti ina ti boyfriend ni Shirley. Awan ni sunat na bayag-batan nga awan. Diyak mariro at nagsubliman lang di Manila tao masapulan dito nga trabaho. Kati. Diyak karon makontak isuna. Mabaling nga mamuak dati baro nga number na no adda. Kamsa awam mahit. Uri siya diyak mat makontak. Kan diyak mat kung kontakan na tao mat pambarak nga magsalud-sunod sa dinutayanan. Ngam timpakada na agsubli sa di Manila. Tapos nung di kas ituulo naman tala sa di tagtrabaho tao mat masapulan na dito nga trabaho. Kan kasla kayat na haliklikan ni Jun nga po tao. Kanayon na kanuod nga gapapa.
Maysa, dua, talo, pat, lima, inem, abulanen manong nemi. Kat sana ko na makatal naman ina. Fidel, si anak mo. Sino anak ko? Kat adda na kiti nasayat nga lang ko na kiti adda asawa dan. Adda saggaysadan nga apo ko ta bakit? Ni Jun, Junior mo, hindi man nga bulan si di awan dito'y balaya, amat na nagsubsulubyak makunta. Merced, lipate mo. Tapno awanin ti problema mo. Idi nagpukaw manin, nagsubli, bigla. Ita nagpukaw, wala niyang awan kastoy ka pa, napautunay yan tayo ng mga bulan. Oh, Merced. Awan ka di pulos, di pa kadanagam, di ka di mandanagan, noon at itan di mapaspasamak ti anak mo. Saan ko mata na panunutin nga anak ko nga junior? So nga sana ko na madanagan. Sa bali ka, sa bali. Ang bibiyan ko no, sa bali ka. Di mo kabailang nga laksida nita. Samon nga pa panunutin, agyaman ka tawanin ti pa kaya. Riribo ka? Awanin ti mang tawag kang at daisuna iti pagbaludan. Awanin ti pakadamagam nga magkiramrambol. Saan ka di nga natalnan ti panunot mo? Saan ko mangagtal na ti panunot ko? Kadya ka mo ti ayan na. Hindi mo kaya sa pulan sa pulek. Bahala ka. Inaramid ko manong naimit nagsapul na panak ka rin kaya mamuk kabarkada na namamok ti ina ni Freddy di manong nemi. Napanak sa Jai. Nakasarita ka mismo ni Freddy. Ay nabayagin na. Makatawon siya no. Danda ni makatawon itan nga. Saan nga nakibarkada kada kami? Kano ka rin siyak. Nagbabali wak matin. Injak akong di barkada. Manong nemi. No labsagtag sa o. Aming nabarkada na napang kusinapol, nagsalutsud kadakwada, awan ti maibagada, Manong nemi, nagisakripisyo ti panagtrabaho, panangopisina, naglipak ti makabulan sa pulag laing ti anak ko. Anak, Jun, sa dino ti ayan mo, anak. Tumawag ka kumaan. Unasahan kat openam kuman ti cellphone mo, anak, tapno kas tagat matawagan ka. Adapende kiti kundahoy manong nemi sang ko maimas ti mangan. Adapende kiti kundahoy manong nemi mapabaring kuwasak. Iti ateng nga tirabi nga matagtaginip ko ti anak ko. Merced, abay, pasama ka nga. Fidel, nisturbo man iti turog ko. Ano ko madinak na wadag, na isikil, di pa nagbabaringkwas mo, di hanak ko mga nakaring. Nasikil lakmat. Pasensyakan. Alay tuloy mo't ni maturog. Ay napay kami, nagtagtaginap ka. Ni Jun. Jun manen. Lipatan mo ko naklangarutan. Sus, ibilang mo lang ang dududwat anak ka. No kabaylang nga lipatin. Saan ko kabaylang nga lipatin, Fidel? Ay nga magkutong kan, Merced. Agkutong kan. Di ka makapangpangan ka, di ka makaturturog. Nabaybay amon ti trabaho. Sabay, ori hanggang trabaho mat ka din na. Ako matilas ka ng suportaran tan. Ori saklat na trabaho, isoray ko lang, agretiro ako. Ito makapagretiro ako, nagpolitika ako. Fidel. Agtal na ito ti panunot ko, no? Maamuak no sa dinutayan ti anak ta. Tulungan ako mga daw-dawat. Nasabi ko matagawid din ni June. Makatawanan manong nemi. Awan lata. Nagsubliak man lang ti pisina, tasayang manong nemi. Taka nga balin to, no? Ag-early retirement at tulatan manong nemi. At adigidikon dawin, agapuak ti pisina, agtarus sa akti simbaan manong nemi. Dito'y minalim nga papan ko. Ikarkararagan ti anak ko. Lord,
Saan nagtumauma? Nakidkid daw. Pwede pa ng trabaho ko makin ni John. Nuan niya man itati mabaspasamak kang kuan ha? Isalakan niyo. Nagpagbakasya ka na kayo. Tumteng to kumante ko dawing ang sublintan ako si salunat. Malagip ko lang hunay ditintad ko kwarta. Saan ko mga nadya kwarta tinangayaw awan kan kuana. Saan ko mga nga pumudnot at parparig na kanya nga kabuka na dyan nga kwarta kat hinuldap dati anak ko sa napinatay nga ingkali. Diyos ko, sibibiyag ko mga palayang ni June. Sapay kumata na dyan nga kwarta nga intad ko katiso kuma, tinangrugyan na talagang ang balbali man. Himno na dyan, tinaramat na kati pa nagbalbali yung nakasano. Sa dintayan na abay, saan ko matawagan abay, saan nga sumangpet. Saan ko mga pudno tibagbagad ang hinuldab da isunak at pinatay da sa daing kali. Saan ko man, Diyos ko. Uwan manong nemi kasta ti karkararag ko. Iti minalem ken oray nga sakbay nga maturugak. Ken no kasta makariing nga kiti agsapa. Awan ti sabali ang kasaritak no saan nga ni Apo Diyos nga magpakpakaasi akang kuano. Nadda ko mati nasayata kasasaad ti anak ko. Nga sumangpet to kuman manong nemi. Tapno di kasta ket sumardeng matenti kasto yung panagsagsagab kamang pampanunot kang kuan. Duwahan nga tawen. Duwa ket guduan nga tawen. Merced Fidel. Pakita ka ni doktor tapno kasta ket tagsublit ti dati sa lunat mo. Tinapakadanagan ta na pigsak may laing. Makapanak pa lang ito opisina. Magkasapulam ti panag-relax mo. Panag-relax? Uwan. Pasensya ka na. Sorry. Kaya kita guyak ka pa yun. Gagangilan at tsukanak. Saan nga panag-relax ti bagbagam? Kita, rumor ka mo ta. Saan ka nga mabalik? Si kamat, opisina, balay, opisina. Sana ta mapanak mo ka sumuksok na iti simbahan. Wala nga naman pang simbahan, awan sa baling adat mo sa angan ni John. Kasano nga agaliwak sayang, relax, sak dinakmat awisan. Manipod mo iti adda anak tan. Dinakmat awisan nga mapanagpasya iti mall, iti beach. Ay kasta, ururay makasta. Ay, alas sige. Nagrobot ka nga ron. Pananta. Di relax. Di ka mailong ang kuyog ta. May mesa nga konsit pagluganan ta. Nga i-drive ka. Agbalon ta ka di. Ay saan nga naskan pa. Agbalon ta. Eh, saan ta ka di agmalmalem. Basta, sagana ka laingan. No, kaya't mong arwatom nga alayan, di apit na mabayag ta ka di. No, kaya't mong to dyan nga lugar ta, ag-overnight ta, di mayat. Saan ta ang overnight? Agawid tan tumadla dito balay. Kailangan ka rin tagsaganan, tayo saganak di lugan. Kaya gusto ak ti asawak manong nemi sanang gabo ta agawis. Nga maukay met ko tapno makarelaksa kang paiso. Kaya nabayag man gaminan nga paiso manong nemi ti sami panagkuyog. Kada giti wedding anniversary mi, maliplipata mo yung payen, tag-celebrar. Gabong ortikas na pampanunutek manong nemi.
Naggalugan kami di Kotsena, Manunemi, nagpadaya kami. Pananta, adayo ka di bay? Ang tutor ka. Siguro makadanon ito society alas 11. Pag sinto nga pangal daw. Ano, alas 11:30. Papananta. Nasalsal sa amin di papananta. Kung ang malunod si Baybay di papananta. Ilagpadaya ka man, di ka mat nagpalaod. Na di mo nga di kayat nga disuor mo no waterfalls di makita mo. Wano saan kit waig. Waig. Dakat pengar na dalos nga waig ita. Depende ano kasano pa nakadevelop deta nga waig. Guri ka. Saan ka din nga dito nga dalang kit iso tagturong ka iyan da ni Borsyo ni Sima. Taman. No, jag marigir, naminduha ka na pan sa jay. Naminduhan nga inawis ka sa jay. Gabot natatawid ko rin dyan nga daga. Intalag ko kada Borsyo niya Sima. Sasarong karak mo ta. Di kiti agasawa, di kita mamanuda nga umay agabang. Ano tiyabang ta? Kita pa nagmula doon, nagmula. Anda tinatang mo na, balingkoy mo na. Diba? Iba gamit na saan makarunudan na dyan kapag medyo kadaratan. Oy, mabali mo pagtarak lang, tidingwan. Ay, tikunak nga ruden. Sandamot unay umagap-abang. Tsaklam mo, ano kasunod lang, ana italala dyan ang lugar. Nabayag mat na sa, ay, tauding, dati panang kuyog mi kini John, nga naman sadya, di ba? Nasurukan nga tuwang-tuwan. Kahit manipod idi. Namnamin sampay lang yung may nagabang nila kay Borsyo. Ape nga sa dito papananta. Kahit samot nga napinta sa lugar ako nang. Anya ta, mom, baka na nagbalbaliwan. Isod nga mapanta, kabutan, nabayagan nga sana ka naman. Dito lang pa nagkuyog min kini John. Nasurukan nga duwang atawan. Sige. Iturog ko pa ilang kita. Napuyatan akmanin. Maturog ka tayo rin ka doon makadanon ta. Rining naktasawak manong nemi hindi ta nagsarding ng tilugan. Nakadanon ta ka din. Nito ka di ayantan. Kada, sumuragtan. Dito ito pagsarkahanin nga mapanyan ta Borsyo. Saan ba nakastudy? Nasemento mo tan. Kita pagbalbaliwang na ron ti amin. Ni, ana di kita nga mula. Manggan sama di kita. Nagbansama na plantasyon na ito. Natawid mo nga daga, Fidel. Dandanin sa akin nagbunga di kita. Digitan sa di kita yung manggang drafted nga apagbid katagbungan. Napintas mo dato nga lugar. Dati ito ko na mga nabaybayan nga lugar. Napintas mo ten. Nikat. Adan samat paskan. Api nga doon tao. Fidel? Apay? Dapas kan ngagpaiso. Kan... ano dyan na ikaisurat ito na dyan streamer? Nagan ko na dyan. Nagan ta nga dua. Apay, dapas kan nga... Ay, oy, Fidel, ha? Surpresak na ito kang ka, honey. Sino di kita? Di mo ka di malasin na Jai. Jai. Ni John? Ni John ka da Jai.
Iso na ni Shirley. Fidel, nagtagtagay na pak. Di nakririingan, padasam nga rin nakagura ka. Sige, ituloy mo nga tagtagtagay na. Saan ka ririingan? Tapos na nakagura. Anong nemi? Ito na sardengan ti kotse. Si mabat manong nemi, da June, kani Shirley, agramo matante ubaenda, nga na Jack Marigero, may sa tawanan ng anak. Anak? Manong nemi, hindi na kadisaga ko nakatakdera ka tumasa sa dagdag iti duha. Dagdag iti talo ko na kumata daw bubaenda ti may katlo. Mama, June. Tita? Este, mama. Baka na apo ko yun, kaya yung muna nga, kargaan ka na rakupin nyo. Ni Fidel, the third. Ha? Junior manen? Baka nalukon to manen. Ito mga ni Fidel, the third. Anak ko, nasuro ka na makatawin. Tiedad na mama. Junior manen. Apo ko, Miss Isam, apo ko. Anong nemi? Imamat si Mublat nga ni Fidel nga nanguba. Ano man tato junior ko nga may kadwa. Ayan, Fidel the third. O may ka na po. Yung sublat kong inarakop manong nemi danak ko ni Jun. Jun anak. Sa anak nga ririingan ha? Gabutan ako riingan na. Kagura ka. Takayat ko ang tultuloy dito nga tagtagainap ko. Mama, saan ka nga tagtagainap? Ha? Pwede na ito, mama. Kinunamat ni Shirley manong nemi di sublatak nga arakupan. Saan ka tagtagainap? Gabutag paypeso ti amin, mama. Ala, nagtagtagainap kayo? Kasi nagtagtagainap ti amin. Saan nga tagtagainap, tano tagtagainap, makariing kayo to, baka, ano kasta nagtagtagainap? Ano mama, ipashare da kayo nga umuna? Sakbengan dito sang mo ti pangan? Adi dyan, panganan na naidasaran. Ado di kita yung timulong nga nagisagana. Ngarami ti sapaw, nagiti lamisaan nga ati dog, naidasaran nagiti, tunggal lamisaan, nadaletson. Kapag tarakan mga baboy. Sala nga baboy mama. Kalding, manok, kanado tarakan mga lamas. Pinadevelop ko na ito, waig, gamat maturog. Pinakut-kut ko, naging kangating maray ti danom, di na ka man nagpupuk ka ng itilamas. Kita nyo ti kamanggaan. Kita dumapay nga kayong ang bunga. Jakayat, agriing. Mama, saan kayo nagtagtagainap? Makayon tayo, glogan tayo nagpasyar. Ipasyar na kayo. Manong nemi kaslasana ka mamati. Ngayon siguro ti anak ko manong nemi na di 100,000 ngayon ko kayong kuha na isot ng rugyan na nga nang develop kada ti tawid ti amana nga daga nga sigon iti amana kat saan nga pakiranudan. Kagangilain dahil ti maimulmula ditoy wan manong nemi isot gapo na nga dahil at gapo apay nga umamanong nga may agabang da borsyo manong nemi kini sima. Kana doon na kiti nagbalay ditoy manong nemi. Ngisun ti kinaduwa manong nemi ni June kinatulungan na nang develop ito nga daga. Wan manong naming pasyar na kiti waig, ngayon di kiti piscages. Nga damat paset ti waig manong naming mabaling nga pagdihusan. Iti surungan. So surdak manong naming tayan, di kiti tarakan da, baka kan baboy, kan kalding, manok.
Aging kangin pasyarda ng sarek ti pinatakder da nga malay. Ino di siya nga gasot nga inted ko anak ko. Siya nga'y manaya. Inangalam ti na duma. Inted ni Papa. Amo ni Papang mo da ito eh. Amo na mama. Naglukon dito nga Fidel. Abi nga din na yung baga nga sigot kanyak. Manong nga tawan nga nagsapsabulakin ka. Hindi ka tamat nagsaludsud Ano nga saan? Alam na minsan ka nun na nagsaludsud kayo kang kuwana. Hindi lang dagdagan nyo nga mangsapol kanyak. Di na pa mo ini. Hindi na minsan nga sarong karnad to. So namuan na. Gapot ang masapol ko pa tinayon ti kwarta. Nang Ted. Nalpas yung Ted nan. Hindi mabalim nagtaragan aglako ka nagiti taragan me. Yan. Nanay-nayunan. So't nagkapuhanan ti dadunga pa yung develop. Anak. At naman gayam among. Amongan niya. Sorry. Orak na makaoyak. Anang amot ko na yun. Apa nga amom nga inaramid ti kastoy. Ni Shirley, mama. Ni Shirley, ti pa naka-manager ko. Isot nang isuro kanya. Shirley? May sa aking agriculturist, mama. Saan ko nibaga ka na kayo? Anya? Siyak tinangaldo ko kang kuha na. Tapos nalikas tagat na. Ma-develop dito nga lugar. Jesus. Apa nga ito yung bagbaga kanyak? Tapos nalikas tagat sana ka nagpampanunod. Tinakabaybayag. Sorpresahan na kayo, mama. Sobra o nga sorpresa. Basol yung kanyak. Kagura kayo. Ni mamamit. Sumatan ti makagura. Sorry, sobrang sorpresa na ka. Mabising kayo, mama. Guru oray ni tao. Ninana si mati mangi daulo ti kararag. Tapos may daw ti panaka-bendisyon ni kiti taraon. Basta nga ron tinapasamak manon nemi. Ili pang VIP nga lamisan tinagyanan mi manon nemi. Kaabay ko ti asawa. La. Pili ka no anak kayat mo, honey. Napsog akon. Napsog ka no saan ka pa nga nangan? Napsog akon ka nagiti nakit-kitak, Fidel. Agsublin ti dati nga salunat ko. Gapot awanin tagan siya ti barukong ko. Nagkatan digit siit. Gapot nakita ko ti adan ti anak ko. Kada ito yung ti bunga ti kimbaga na iti nga panagbalbaliw na. Manong nemi namuak nga sampay nga nagkasar di kiti dua. Iso nga inangay mi sa dyan nga lugar, ti pa nagkalaysada, ada dumanin nga tao, ada dumanin nga sagana. Kanimay nga mismo, di kiti kakabsat ni June manong nemi. Anong nemi na maminsan? Kata, noan niya talaga, mamati ka noan niya talaga tinay planeta, nga biyag ti may nga tao, noan niya tinyurit agasat ni Apo Diyos kan kuala. Pasamak. Tinawagag idin ni June nga etta. Tako nada manong nemi ada serbina, tamalaksid nga ni etta ket mabalim mo ikorkor iti manok. Isinam ka dagiti saan nga etta. Mabalim mong ibuksilan, tapno di kas takat iti pumatlayang kadikitikas iti kapada na. Tapno mausar matlayang nga agserbi akas iti rantaan na pagserbiyan. Anong nemi, imaglakid din. Tapay natgan ni Apo Diyos, digita adong kararag kan araraw ko. Nga saan ka nabannog nga ina, nga nangikarkararag, nga iti pagsayaatan ti anak ko. Sana kas iti asawak manon nemi nga talagang kaslawang bibiyang nan kan kuana. Kas tamat din digri kakabsat na. Yan timudlong matlayang iti ni Fidel manon nemi dak kasapulang nga talaga ni June, iti tulong. Iti makita nan ti panagbalbali ti anak niya. Iti agdama manong nemi talon dagiti apu kumi kada June kini Shirley. Wen, anong nemi? Nagrito-grito kami nga padpada iti asawak. Naman pa dududwa kami nga gendag iti family house mi ngam adada nga kayat mitagyan iti ayan da June. Nada kami iti mga awir karag iti talong apu kumi.
Dito nga ron ti pagkasarita, manong nemi ka nagyaman naklaunay ti anus mo, nga nangibasak, nga nangurnos, kalpasan nga ka inornos, itinak pa nang ipatulod kayong kadito Italiana. More power to your program, manong, and God bless. Sabi ko matadawat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarimingan ti biyag karigiti padak nga dimngeg. Tuy nga ro dagyaman nga pagkaya mo, Nana Merced.